Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan nat kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pakasalitan ni Bantor nga napoluan, Lakay Bantor. Dear Manong Nemi, adaak iti sangot ti balay mi, idi umasideg ti kasinsin ko apadak meten nga nabayagan nga senior citizen ni kasin ko nga Korea. Imbagmanta kinabailam ti imay ditoy sangot ti balay yung nga agpainit ha. Insan, kasinsen, Bantor. Dahit kabailak kumanga idoron ang adamat agdan mi. So nga binagkatnak ni Jimmy, anak ko nga burdek. Kitsa din nung itanti ayan ni Time. Ada dyan tal-talon. Ket ni Ria nga ron nga asawa na. Adat taon na nga agtagtagibalay, dal-dalusa, kakin inaw. Ket di kita nga ron apukam. Ket napandamin nagbasa. Mano itayan ayati, apukom kini Time. 5. Dansan ta 2 iti college, ket 3 pa lang dada iti high school. Anak marikrik namon kasin, di ka pagkabaw. Apay matagkatawa ka. Kita nagrigatan nagkabaw ako man. Nakakasinapod siya sakit ka. Mayatpit pa lang. Nasimbang mo't pa lang ti panunot ko. Nagrigat ti lumakay. Kita narigrigat pa iti bumakat. Kataibtan sa kaya di. Wen, kahit kumustahin magkang kaatasan ka naka-wheelchair, makapagnakapay lang. Kaasin na po Diyos, sikaban kami itikat na atake ka. Dedi pan nakatay, dedi ipag. Di kabot sakit tinakam mo, kahit na atake ka. Kung idikat na duwat may mansayag. Ngayon, dadi mo lang ipag, tinakamansayag, nakalasat ka mo lang, so na lang takastoy ka matay. Huwag nga, Rod. Teko na kon, ure kumamat lumakayak no sa anak ka naka-wheelchair, na sa anak nga paldado ako nada. No, dahag di taon nagtabalay, kabay lang magkiding pagligayin at wheelchair ko. Kabailak mo't pala kindi taman ita CR. Tamabaling ko nga isarek na iti wheelchair ko yung ta CR. At kabailak mo't pala ang tilumatong. At narikat mo't pati panagrugit ko kitas. Pakaringgoran pa lang di kita agasawang Jimmy Kedria. Oray no nasiyad na matlaking kakasinsen. Maanusan na kang matlaeng. Kaya talaon iti pagyamyamanak, kada ito inauding anak ko. Ken oray di manugang ko. Sanga kaskari di dumarita no baldadon, no baldadan di kiti inawon no amma. Di kiti pa'y anak ati adada nga karugit da nga sikasuan di kiti anak-anak kanakwada.
Agad no, kas pagarigan ta, sadya ko inaunang anak mo ti pagyanam. Hanyat na ganatayan, dati inona. Ti manungan ni Jimmy. Dani, diya ngay asawa na, Nena. Kaya manumot ti apo kong kengkwana, limamot Ay, kumusta, manalumot lang ni Dani, kas laki ni Jimmy. Una at ako damot sang kabasit nga daga, talon, tinawid ako ni Daa. Kaya tadamat gayam na lawang at altalon nyo, hindi, pangalaan nyo kung matpagbasa di kita anak mo, kit dududuada. Abi nga sanda nga nakaredwar, sanda ka no nga maiulo. Ay, po, kasta talaga. Uray no di kita naganak at kabailan da nga pagadalan di kita nanak da, no di kita anak, saan nga interesado, anda makaadal. Kaya uray mat mo saan nakabailan di kita naganak, kiti mang paadal ka di kita anak, no di anak, iti interesado, kaya may pamuspusan na. Nagbaling nga working student ako nada. Adu adu pa'y manunimi ti nagsasaritaan mi ti kasinsin ko. Mayat-mat tapno saan agmay mesa agmulmulang lang latang agpapainit. Takadigdigos ko nga rin itatay sa ayong pakpakasik ni Jimmy. Ibaba na, bagkatan na muna di wheelchair ko. Nga ipababa. Sanang tusoblan nga bagkatin nga ipatugaw lang ti wheelchair tapno agpainit kasapulan ti init mainitan ti bagi ti may nga tao saan ka di kasi gurya kaya na sungot nga agpapainit ka agpapainit akmait kaya medyo sawag kumada to sakak kaya ti ima ka kastamot tarabidem kasi na bantor. Ayan, tapno, mawatwat ka. Imununa ko maan ang watwat ka sa kanagdigos. Inunak mo tinagdigos. Ay, huwag gayam na kung namitay nga pinatawidan ti talon di kita kapsat. Oray no stumit lat bingay. Husto Tayo so ita ti pagtataudan ti pagbiagda ken pagbasbasa di kita nakda. Nga madapay laeng, nabati. Nga ipatpatalong ko ti sa bali. Nga umanimot di abang nga para kaniyak. Kita ako, pangipatuwid ang nungorot ka na itiyan nabatin, kas pagkarikan na si kanton ti sumina. Nga pagbingayin dan tumatlang, kas yayin. Napay nakabagdesisyon. Aging kasi bibiyagag pa lang, talinaid nga kukwak na itiyan nga daga, nga wano talon, nga saan ko nga impatawid ka na kita anak ko. Sandan to nga pagapaan. Pagapaan nga niya mo, nakadaldelikado ti tawid nga taga. Pagpipin na pata na. At daragit agpipin na patay nga agkakapsat gamot ti taga nga tawid. So nga anadama, kasin bantor, may panggap kita deta. Mga no danto anak mo, nga mangagom iti deta nga daga, uno talon, tapno adanayon ti talon na. Ay, natikait mong sawat. Baga aginimon to dagit agkapsat. Ngam no siyak tagdesisyon at ang kanunungam nga ni Jimmy ti mang tawid, agsipod isot mang bambantay keng ka. Nagpanunutak ididayta nga naibaga ti kasinsin ko manungnimi. Husto ti kunana. Imbag awamot ka di tiriri, digid agkapsat, idi ibagak, nga ipatawid kon kadakwada, ti nayon ti talon, tapno at pagbiagda ng pamilya. Agpagpada na tirukod, suna lang da nagagagat da Jimmy kiniria, nga mga sikaso iti talon, kastaman ti kunada. Ada iti adayo, ti anak ko, nga ni Dani. No pa'y, baka umaymat makaasinig dito, no kasta nga mapanjital talon. Iso na lang ta nabayagan nga sangay may simarong ka. Kumusta nga taitan. Dadani ka ni Nena, kanigitilimamot nga pukok ka na kuwada. Awan sapay nagradwar ti kolehiyo ka na kiti apukok. Awampay, ti apukok ti tuod, di so makunak nga, adayo pagagkabawa.
Aging ka manunemi nga iti maysa nga malem na sangiilik ni Dani nga inaunang anak ko. Ama, tang, man, da kayo. Ay, sino da ita? Ni Dani. Ay, Dani anak ko. Anong ka? Awan dariya tanapandakin ni Jimmy di taltalon. Kasi ka, di mo na pati sa kaso taltalon mo. Ay, isongarod ka, isot ka po, tarang. Agmanuak man ka na kayo. Nalakit ka siya na kanihapon Diyos. Ana, nagbirianda kayo? Anak ang minimirianda. Itemblang ka di kape, kayo. Iti kasi nga malam. Kawad. Di ba nagkape akit malam ay bigat. Pasare malam mo no rabi. Diyan pa namin napadasan tinagkape. Malam. Makakape agad naman lang kape yo. Kakitahan niyo ron nagsintatan mo. Kaya mo tagkape, itimpla na karo. Tinatagkape, tangadwa. Nalawan tatang ko. Tatang ko ang ipatpatag ko. Harakupan ka man lang ha. May liliwak kang kanatang. Di tamang pay. Nga kastoy dito nga Dani. Nakunak tinakam ko. Dati-dati nga umuumay kat kasalasan nagpakit nga makita. Lahat ay baga na kini Jimmy. Kumusta kay datang, dinapat ko na. Ngayon tamang pay. Niyapay nga ta. Tatang. Dito ti kapeyo. Kinuyot ko dito ti lamisa na basitap no hanyong igaman. No, sayo lang alaan, no, umigup kayo, sayo mo't baba. Ya, tapno saan kayo magtang. Napatangam diya magusto nga templat ti kape, ha. Sino magtamtamal kape yun, dito balayo. Pasarin ni Ria, pasarin ni Jimmy. Uray no, nasiyat mo lang ti panangasikasuken ka. Kada kita agasawa, kada kita pukoyo. Kada Jimmy kiniria. Awan, hindi sa pulag pa, iti kinasiyat da, anak ko. Nakasaysayat da kanyak. Hunata, anda kayat da nga dawatin ka da kayo. Anata ko nam. Nasayat da Jimmy, kiniria, kinagiti pukoyo, kada kwada, gabota, anda kayat ni Jimmy nga dawatin ka da kayo. Kasi kumatian niya. Kit panunutan nyo malat yung mga panunutan. Sabam da sa lugsudak to kadakwada no, da kayat da nga dawaten kanya. Madkaroon ti dulduling ko nga kwarta tapno dawaten dan to. Ang pulos. Awan, da ka di. Alahas ngay. Awan. Ti alahas na dinanang iyo kiti impasurot ko iti naitabo ni Suna. Nor da nang rakrak di pansyonan tadala di alahas. Iba ka kuman ni Jimmy nga narakrak o no narba di pansyonan o kastaman tinapasamak. Sige karutang. Ibusig lang karut dato kape. Gawin akton. Dadapenas ka na askasok di talon sa gagawin di balay. Ito ato yuman kami nang ipatagtarak di balay ko. Hamong orayan yan ni Jimmy kiniria. Hanin, bagayon tulatang imayak. Ket lakit nasiyat mo't itultulo iti agbaling nga nasiyat kampaidikan ka. No, baka dawatin danton di kayat nga dawatin ka kita. Tadmumat nga dinauras ka puta nasayat da kano. Pero kasta ti kunam. Apay aging kukunat ti sayat nagiti agasawa kanyak. Kasta. Nalalis to lang tagpamarang tatang. No awang nga tat gun-gunodan da ka na kayo. Kasta nga tat kinasayat da. Nagbalin nga burburtya kaniyak manong nemi dayta nga nakasao ti anak ko ngay nauna. Siyempre, pinampanunot ko. Ganili na makasalita ko manong nemi dagiti agasawa. Kalpasan nga nakapangrabi kami, di nga rabi,
nga dagiti apukok akit parmi nga nakapaspas nagda nga mangukrad ag mangbasa kadagiti libro kada notebook da. Nakapaspas nagdang basa dagiti apukok. Ket no kasta nga mapandal maturog, good night lolo kuna da kisendan to timuging ko. Kasaysayat dagiti apukok kanya. Marmaragsakan nakgaputa. Hanga kas kadi do mga nataingan nga bastusen dagiti apuko da. Awan pa'y respeto da. Awan pa'y panagdaydayaw da. Ngem dagiti apukok na dayaw da. So nga, ngem, dahito ka ditikunan ni Dani, nga nasayat dagiti apukok, kaputa dagun-kunudan da. Biniling nga ta dagiti naganak kadakwada nga saysayaten da, tapno, Katsakbay manunaymi nga napan iti siled, da Jimmy, kani Rhea. Katsakbay nga inturong ko na ito yung wheelchair ko, tapno inakbat din iti kwarto. Takabaylakmat ti kumaladkad nga agid. Jimmy, Rhea, ada malay bagak ka na kayo anak ko. Kapitan, ada problema yo? Kasapulan nga ipandak iti doktor. Ada madmadlaw yung sakit yo. Awam met. Agbe-maintenance met. Daya talawan iti pagsayatan na. Baka no agpaot pa iti biyag ko. Ananusan naglata. Tatang orisan yung ibagat kasta. Ananusan na ka. Ada pagrabingan mikan ka. Ada ka di... madingin pagpakita dagiti anak mi kada kayo? Awan, nakasaysayat da, nakasaysayat kayo. Edda ka di kayat yung dawaten kanyak. Dawaten? Kas kumatian niya. Dawaten, dumawat kami ti kwartayo. Awan, samad kwartayo. Adan sa laing nukasta nga, anda matbasita nga isa kong artigadgatang ko iti may ipangigatgatang ko ti maintenance ko. No adda nagita agabangan kadagiti bang taltalon kadagiti datay talon nga saan ko nga patawid kada kayo. Ada man tikiti no ko ipalakok kada kayo tapno da kwartahan. Tapno sa anak nga makon nga papakpakan kada kayo damat. Tang ore no awan da nga talon. Pagrabe nga miti agserbigan ka. Nga ore aggapo kada kami digiti papao nagyo kanigatang iti agas. Pero pagrabe nga mga anak. Iti pa nagserbi. Mi kada kayo. Iti tatakapsot kayo. Kanihang kayo makapagtrabaho. Kas panang bigbig mi. Panang bayad mi. Iti kinaanos yu kada kami. Anang padakil. Noon pa sa amin nga naiulo ti nagbasa ket nagpatingga kam lang iti na manalon. Aw mati problema man kang kasawa. Aw mati problema man kanagit anak mi. Dito lawan ni pagkaminyamanan mi. Sika ti may santo pag problema ami kas pagarikan lang. Ay wain. Tanod at tuma kita. Agkabaw ako. Ana? Pagkunaan yung agkabaw kayo. No awang kayo kat indakidiban nyo ko na sa bali mat pangiturungak na wheelchair ko. Iti mat sa bali nga kwarto. Inya nga apay nga nasikrupt ko na kat al-al daw. Tatang, huwag kabaw kayo tuman, alakit adahamat nga magtrabay kada kayo. Baka no jakton amot ibagbagak. Baka jakton amot araramidek. Baka no ore kabaylak pa lang ti mapandita. Banyo. Baka no akit no isbuyon tulat ta kadagrugit kayo no kita adamat may gatang ti diaper. Pagpintasan na agit nadawang di kayo pelag daw diaper. Tinasayaat lakay. Ikatangan tanto ni tatangin ti diaper. Tapno kas ano lang, no, kas pagarikan ta dinan amuno sa din ti banyo, ket makaisisbon tulatan. Gumisbon tulatan ha, kadagrugit latan tapno kwa. Ta mga makamutan tumata ng mga sikasok yang kwa na.
Ako pagdanagan nyo tatang, mas pagadikan ta, bedridden kayon, ngagkabaw kayon, sanda kayo nga babayan. Ikarimideta. Kad kaputa nasayat kay kanyak, kat sandak to nga baybayan, dakad kayat yung supapak data pakinasayat yung kanyak, dakad kayat yung dawaten kanyak, kuno agapo kanyak nga para kada kayo. Manong nemi nagkurtret ng padpada timuging dagiti agasawa amang pampangunot no anyat kahit asawon dito. Nga bagbaga. Tatang nagapon na kami deta. Apay nga malagip yung damagin ka na kami no at kayat mi nga dawaten. Ibay ngamin ni manong mga dani itay malam. Sakbay nga si mangpet kayo nga agasawa manipulital talon. Ay, may si marong ka rin manong dani. Wan, mas dawak kita. Dati-dati nga no umay sa anak nga ikaskaso. Ada tatang, dinapay ko na. Kumusta kayong tatang, dinapay ko Imitay kita. Pukod na panakpay ako Medyo inarakop. Kumusta rin ito, ipatpatag ko na yung ama. Kumusta kayong tatang ko? Kung na. Intimpla anak, pwede kape. Kape ka mga duha. Nagiga nga dinamag na no, kumusta ti panang trataryuhan niya. Kaya baga ang nakasaysayat da. Pati na kita apo ko kada kayo kat nasiyat da ko na. Nakuna na kiti kastada at dadaw-dawatan da kada kayo. Kuna na. Ba nagkanakaburbor siya Kaya dinamag yung kumakingkuha na Noon niya tibagbaga na nga dawatan mi kada kayo. Dinamag ka rin imba ka. Yung di pa kasadaawak, bigla onay nga, nagbaling nga na siya at kanya. Baka isumot na tatutawatin na tatang. Baka isada kasapulan na. Halala. Yun iramraman pa yung panunutin deta. Basta siya akong timakam mo. Aya? Sige tatang. Ingkam ka maturugin. Ingkam ka maturug ito kwarto yung. Good night. Good night. Nako. Sabi ko matatarabay na tayo ni Apo Diyos nga agpatnag. Sabi ko sisasal na tayo amin nga mabigatan into bigat. Nagpampanunutak manong nemi aging ka nga nakaturog akmitlaing. Adda napanunot ko nga ramidan. Kabigatan na manong nemi iti naglogan akon iti wheelchair ko. Inturon ko naggawan. Sa ako linoktan tiri daw. Ket pinapaspas ko ti wheelchair ko. Apan na. Ay, tatang. Paano nyo? Hanatak ko lang. Sino ka? Kasi ni Jimmy. Sino nga Jimmy? Ala. Paano nyo Inagdiya CR. CR nagdamadakil nga rido ti paturungan nyo. Sa jetin CR. Ipapilit mo, di dati CR. Dahan tatang ijay. Dita na Ijay. Dita. Opo, nin tatang na nagsayat pa nagsasalita tayo drabi. Takit din na nabigatan kayo. Nagpapensyon sa akin din, kabaw kayo. Kabaw. Ano kabaw? Sige tang, iturong kayo sa jaban nyo. Sadya kayo nga CR. CR. Ano CR? Intron na ti wheelchair ko, manong naimi katimpan na kitiban nyo. Kabalan nyo? Atibayin kayo? Tibay. Ibagbaga, sino ka kami na ya? Kaya po ni tatangin na ya, Diyos ko. Nagalistumit din, di ba nagkabaw yun? Nasihat pala ka arabi nistoryayo kanyak darabi nga naslagkabaw kayon. Nga diyo amon yun sa din CR. Kaya, ingkay gatangan nga dagos ni tatang iti diaper na ta, diaperan ta. Alagang kabawan ni tatang. Kasta nga rod tinaramid na kita kasawa, mano.
Kadidi, tagpakada, di kita pukok, nga mapanda nagbasa. Lolo, ang ka magbasan? Lolo, sino kayo aya? Talaga ka din ang kamo kayo, lolo? Da kami di kita pukuyo. Anak da Papa Jimmy kini Mama Maria. Puko, ang kaya mamo. Ang kaya mamo. Lala, pawanaw na kapanawan takdata. Nastahan kaya mamo. Ang bibiyan ko kada kayo. Hindi panawan dakmet manong nemi dagiti agasawa ta magsubli da iti taltalon. Tatang, atang kunam. Tatang, hanga atang. Ay, kunak lang no atang, apay. Ada na tayo ta isot iyat atangan nyo. Yung kami dyan taltalon, nagbati kayo. Ora ta nakadaya pa kayo, met. No saan nyo nga masurutan ti banyo, irukit yung latan. Into no, sumangpet kami, kitamin to no, at danagyan, tadaya pa rin. Ay, nakatrang ka na gitiri daw, ha? Hanggang hanyuloklok tanda main door. Laglagi pa nyo. Agdan da ita, hanga diretso. Dadasiro kami ti balay tayo. Di mawatan ti bagbagam. Ay, panawan ng latan. Basta, dito yak. Wala nga delikado ti kasasadyon, tata. Nagalisto kayon. Mabang di papan iti doktor, tapno ma-check up kayo. Anak ako nam, hospital. Ay, jakayat. Awon sakit ko. Laba man ako na panawan. Makalawas na nakastoy tararamidek manong nimi. Idi, tanadamak siguro, kapsat ni Jimmy, inaunang anak ko nga ni Danny. Kaya imay da nga mismo ang kasawa. Tatang, anda kami. Sino kayo? Katsak ni Danny, tinauna nga putot yo. Isumat ni Nena at manugang yo. Nena, manugang, yawan na mamuk ka na kayo. Talaga laki din kwan, talagang kwan. Nagkabaw ka nga pesot. Rabaw, anang rabaw, kabaw kunak. Yure mi labas si da Jimmy kiniria. Sa takito alain. Alain! Apay alain dakko ma. Tatang, sumabulot kami ng mga sikaso kada kayo. Sikaso? Apay sino ada kaso na? Ay, lakay. Oran niya timagbagam deta ang kinawatan na ta. Sa bali matitsungsungbat na. Pagsarsaritaan dak, anong tibagbagayo? Alala, awanin ta adupay ka sa utatang. Nuto yung tigdarwatin nyo ay ta pairubot ko kini Nena. Nuto yung kwarto yung kadi. Kwarta! Awang kwarta! Dungawat kayo ti kwarta! Apo, ito nga lakay na yan. Lakay bantor. Bantor! Bantor tinagang ko. Delikadong lakay. Tara, tamapang ko, irubuatan na kita arwatan na. Tapos narikas na kita, pagkadam to nga ilogan iti kwa. Kurong-kurong. Tapos no, iawitan sa diabalay. Tapos sa diyan, pagyanan na. Edi sumangpeten da Jimmy kiniriya. Nangig ko tinagsasaritaan di kiti upat. Ana Jimmy, tapno umat makungko na ading ko. Alam mo mat ani tatang tatakam ti mga sikaso ken kuana. Tapno dimut ko na nga kaputa. Sikat ti burdak ket sikat mga sikaso ken kuana. Oresan na tamanong. Kabayla mo mat ay aman. Mayat ka manunusan. Malait ni tatang. Ta damat pagrabengak ken karbengak nga mga yuwan ken kuana. Ya, sa mong igawid. Awan karbeng nga mga mangyawid ken kuana. Anda karapatak, kabatak, kapsat na, anak na, iti nga inauna. Manungarot nga lawas. Kita oray makabulan. Sa amon to may sublatan. Makabulan kanyak, makabulan kan ka. Kasi pagsinsinublatan ta. Yan na pimitas manong no, at damay may nga pagtalin edan na.
dito ti family house ta. Trumban ko magyan ito eh. Yan niya kaya mo sawen. Da kayo di pumanaw, kita kam ti umay dito family house, tapos numayuan mi. Manong dito na tan. Ay, hanga mabalin natin ko. Mabalin taman takasalita ni tatang, no, kayat na. Kat, maibaga ng arod mo anyat kayat na, kat agkabaw nga rudan. Padasan ta. Tatang, atang, ko naman ni Jimmy na ito eh. Jimmy! Sino nga Jimmy? Inauding anak yo. Ngayon, dakam ti mga asikaso katakita. Alan na kay kano ni Manong Dani. Taing kay kanumat agyan di balayda. Kahit makabulan nyo sa jay, sa takay tumot umay alaan, tap nagsubli kayo dito eh. Ano makunayo tatang? Makuna! Mayat kayo? Tiyan niya! Ay, Jimmy, anak ka nga mga sungbata ni tatang. Iso nga, datalatan tagtulag. Mayat ka manunusan, alain min tatang. Tasadya balay, ngag na iti makabulan. Simuratak nga rod, inalatak nga rod, dadani kininena iti balay da manunemi. Saan nga nakapagkadkad pa da Jimmy Kinneria. Gagangay lang ti balay da, medyo na elit. Iso na lang ta, mabaling ko nga iduron nga irwar, dati wheelchair ko, ore awam mang bagkat. Ngam ka po, manunemi ta at amuda ka nagkabawakon. Tanay ta nga rod ti napanunot ko ang pamuspusan, tapno maamuwak. Noan niya ti misteryo kayat ang mapasamak ni Danny. Ngayon magbaga na nga daw-dawaten ni Jimmy kanya. Dito ko napadasan ti panang bastos kanyak dagiti apukok kini Danny. Pang, sino na nga lakay? Lakay bantor, luluyo. Lakay bantor? Nagdugyot nga lakay. Napangit. Apa yung adatoy? Agyan dito, sasayatin yung iso na. Tanga bali o hangkit itong nasiyatan, basta maala tayo, kahit tayo kang kuwana. Kahit nga niya, basta. Ala, agmano kay kinloloyo. Kaya, agmano kay kinloloyo, kunak. Kaya, pwede kumagpaduak kang kuwan. Agkabaw pa yan. Nasino kayo kade. Kita nyo, agkabaw yan. Nagitugtog lang yaw, awit ka lang dito ti baka mamalas nga, lakay pantor. Di pagsasawa ni Loloyo. Sakti mang kayo no lala. Respetarin nyo ni Loloyo. Respeto. Panahon nyo kami, tinapi ka kitahan nyo sa asadgan. Ha? Hala panahon yun. No kasurun nyo, sunahan nyo kitkitain, baybayan nyo lang. Nagdumati ka sa saad ko itan, Manong Nemi. No idi, kat nakasaysayat ni Ria ng umay mangyik kanyak iti kanek, nugasta mga anak ko. Ngayon no ni Nena, ay, lakay bantor, manggan tatay, manggan. Agawat mo ha? Alam manggan. Mangan nga, niya tibagbagam, sino kaya? Lakay bantor. Bahala ka nun, di ka mangan. Matasak tibabisin. Kastamat ka ni Danny, Manong Nemi. Ay, nagrigat, tagtarakan, tagkabaw. Pingarot, inaladak ko na kuma. Kabaw! Anusan da ka? Anusan da ka? Kabayatan nga may sagsagana ti amin. Makalawas kon Manong Nemi, idi adda sa nga ili nga dumteng. Diyak unay mangig ti bagbagada, ta medyo nakapso. Iti pa nagkitak, ganita nga sa nga ili da kita. Sila, may isang abogado. Nakatatsyak yes mo. Langanan kita abogado, panagsasauna kita abogado.
Naging ka nga da inyawat na kada dani kininena. Papel. Kalpasan na pimanawan ti sa nga ili. Imasadag da kiti agasawa kanyak, manong naming. Tatang, pangasim takwa. Isarding mo pala tagkabaw. Importante na ito, tatang. Kinitak, manong. Mabasa yo? Saan? Apay ko mga basaek. Kinawamad danom. Apay ko mabasaek. Mabasa yo ko na. Tinailanad. Lakay. Alaha itad mong kingkuhan na ti pulpen. Tatang. Noted gayan ti pagsuratan nyo. Pagigaman bulban, kanikid, kanawan. Kanawan, laitad mo na tabulpen iti kanawan. Anan wag na ito. Habintad yun na ito. Ano na ito? Pagtutok ko. Iplastar ko na ito yung papel na nang tatang ha. Oh. Natatnagan nyo. E diyan nga tuwan nga nagan nyo, agpirma kayo. Yan. Pirma kayo. Talong ang kopya. Alam tatang tam na malpasin. Tanong, apa man nga makapirma kayo, isubli kayo itong sadyay. Ayan da Jimmy. Jimmy! Eh, ito pala nga sa Alan, pirma mo. Agore ka, tabasaig pailan. Kinunak manong namikit pinidot kong ti papel. Ngayon saan ko ang binasa. Pinigis-pigis ko. Nakigtot na kita sa ako. Di abi na pinigis yan! Paunay ka man tilakay, Bantor. Abi pinigis mo! Kat pinaaramid mi ka na abogado. Saan dak na maluko, anak ko? Sa anak ng kabaw. Amok ti mapaspasama. Hana? Amok ti mapaspasama. Amok kunoan niya ti bagbagam nga kayat nga dawaten ni Jimmy. Iso nga na nakasaysayat na kanya kampay di. Naloko ka anak ko. Takawan nak mo din. Pagpirmaan nak, iti kasuratan nga mangipaneknek. Nga ti daga, nga saan kong ipatawid kada kayo. Ket ginatang mo kaniyak. Kat si kantag tagikwa. Itulod na kon sa jay. Ayan ni Jimmy. Amukon. Noan niya tikunam nga. Daw-dawatin ni Jimmy. Si kamad kayong tagkasapulan. Linoloko, siniswitik. Tiwagas po. Nagsayat ko mano, kasarita na kami sasarita na kitinasiyaan nga ibagam nga si kalakumanti pangipadawidak na diyan ko impatawid ka na kayo tanasaysayat ko masarita ngam dito yung aring ng atakawan nak tawakan nak takawan nak nga amam nga ipakamong kini Jimmy tumay dakalayan unusan ket mapandak kitulod. Ingam tatang, alat lang hanga pamarang ti kinasayat ni GB kanyak. Kaya ti asawa na agraman da kiti apuko na. Bun apukok kang kwan. Sa nga kas kada kita nakyo, nga ang babain na kanyak. Awan respeto da kanyak. Akas matikawan ti respeto yo kanyak. Kaya nasayasayat ko mamaning kunak ko ma. Nasayasayat ko mapay kunak man. Nga kinasarita dak ita na siya at nga napintas pa nakisarita yo ito jula kada kamin detasan yung impatawid ng kasto-kastoy. Ngayon kasta nga alabidem nga. Kita mo may agad nagkabaw kan. Naging kakabaw ak laing tapos maamuak kin maduktalak no asinno kada kayo. Yung nga kapsat tinasya at kan saan.
Keno sa sino kada kayo, ngagkapsat ti pangipatawidak, dati sangkong impatawid kada kayo. Diyosawan, ni Jimmy ti pangitadan niyo? Wan, ngam no saan kumakas to tinaramid mo warap. Paggudwa kay kuma. Legal kumamit lang agudwa kayo. Ngam kapot ikas to yung naramid yo. Ngawang pulos din pakita yung asayat kanyak, agraman dikit anak yo. Iso nga ni Jimmy lain, iti pangitadak. Sakbay ngagpaypason ngagkabawang. Laylayatan nak idi manunemi ni Dani. Sige. Patayin nak gabukod mong ama. Kas takit kinadagas mo nga inaunang anak ko. Pati, ti asawa na kita. Maluksaw, na dismaya. Gabutanam naman da siguro ang talagang apirmaak. Agpirmaak. Naman da siguro ang matagkwada na diyaya. Saan ko pang patawid kadakwada nga talon. Kitam kadlahay ngay niya. Nasaan na siya at amin dikit anak. Adadakas. Takawan na pa itibukod ng ama. Imay da Jimmy kaniya Ria manunemi ket inaladak. Insublidak iti balay. Iti family house mi. Nga kumuskusilap da kita agasaw. No kasta tatang, saan ka pagkabaw? Saan anak? Naging kakabawak laing tapno maduk talak. Noan niya talaga tipod nung paspasama. Anak, sika iti pangipatawidak, day saan ko pang ipatawid ka na kayong agkabsan. Iso nga, manayon ang pay titalunan. Kaya nagbaling nga kukwayo. Nga ipatawid mong tumad day ta pagbibinghayan di kitilimang anak mo. Atang, tapno awan rin, pagguduan mo matlaing kinimanong Dani. Saan? Tapno awan nga rodriri. Kahit nakid din na bukudan, linuloko pa iti panangalan na. Dusan na data. Sikalatan. Tang, datan to sa aming pagkingkinaawatan nga agkapsat, mga pagarikat, ti patuloy. Iso nga mayat kami nung saan. No kaya't yun, ipatawid ka na kami, aggudwa ka man lang. Di mo kaya't ng bukudan, at danto ikarkarok ken kuhana. Kinimanong Dani tatang, amo ka mawatadak. Kasta ti nagsalita aming agasawa tatang. Tapnoawan kong kunada, patas mo't lang. No kaya't yun ng ipatawid, at saan nyo pa yun ipatawid, paggudwa mo't lang nagdagkap sa tatang. Walang dakas ni Gijay. O ang respeto da. Amo yun no kasano, parang tartar da kanya, kiti makalawas nga kada, kiti ayanda. Napayat nga pampamaranga, nga kabaw. Sige tang. Agudwa ka mat lang. Hampay lang ako rita. Ngam kayat ko, ngay tumay nga panagtatalon. Si kanton timang talon. Agudwa ka manulatan datang. Tapos ako nariri. Alalala. Nasihat ka nga talaga anak ko. Imbes ko mga talagang maragsagang ka na mabukudam. Ngayon talagang nakasaysayat ka. Kinagyaman na kan nako, taadak iti sidong yo. Tamahama sa grab ko, iti sayaat yo. Masagrap ko ti ayat. Babain ka na kayo. Kabayatan nga si bibiyagan. Nangayab ka matlaing iti abogado manong name iti dati matlaing abogado idi. Nga na ipatawid ko kadakwada digiti daga. Nagsasawang kami matlaing ti pamilya ni Dani, ti pamilya ni Jimmy, siya ken ti abogado. Ket nagpakapakawan digiti agasawa nga Dani ken Nena. Nga mamuka, panakin ko na lang na nagpakawan da. Nga nagyamyaman damat ka ni Jimmy, dahil tilugodan di amin, ket mapanood pa lang ni Jimmy, iti eksaktong panakagudwa da talon. Kung nanti abogado,
siya tama ka magkikinaawatan kayo. Aduket, di kita agpipinatay, gabo iti tawid kadaga. Nangaroon agad si Bibiyag pailaing na ito, amayo. Nasaya, tagpatawid nga si Bibiyag, attorney, yung ti ay matayak nga pag-iinagawan nanto nga pagpipinapatayan nanto nga tawid. So nga rami da mo ti papelas ka naskin, attorney. Tapos malpasan. No, danto pa nagkinaawatan nga talaga na siya at kita anak ko, ti pamilyada, naragsakak ton nga matay. Yung panangkunak, makaoray ak pailaing tapuko kititood. Tapos doon ikasta kita, itultuloy ko tagbiyagan na ragsak dito lubong, kabayatan nga, hanak pa'y nga apitan ti Diyos. Iso nga ti agdama, ading ko anemi, kahit awanin tinagbaling nga problema. Wine, kahit nukasta, nga agpapainitak, dito sangot ti balay. Madumadlat na di kita umasadag kanya ka, may makiinistorya, di kita umay makimarites. Kaya di ka kararag ko, sabi ko manay nayunan pa'y manay nayunan ti, panagbiyak ko, nga saan na kamarigatan. Tapno, sa grapak pa'y lang tragsak tagbiyak di ti lubong. Kabayatan nga, siyak di kang runaan nga saksi, itasaya at ken urnos ragsak ti pamilya ni Jimmy, kastamit tan ti pamilya ni Danny. Agyaman ang una, iti anus mo, nga nang urnos, kalpasan nga inak impaisend, kini Jimmy, ti detalye, summary dito nga pagkasalitaan mi. Agyaman ang una, iti laing mo, nang ibasa, kit sabi ko damit nakarelate, puno, maibatin na nga adal, liwliwakin pagsarimingan tibiyag, kada kiti patak ka nagbuya ka nagdengeg ka dito nga programa. Dahito nga programa, kinda dumapay nga programa yung Tanemer Studio, ito umanay lang nga pagliwliwaat, ng buy-buyain, ken ulit-ulitin. Tuhoy nga radagyaman nga manong mo, Bantor. Yan, takay Bantor. Thank you. Di ba nang imuray mo, iti pagkasalitaan nyo. Sagnan iti tawid